Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed Painter. At syempre sa araw nito meron tayong gagawing maghahaspi tayo ng marmolized finish. At syempre ayun yung ating pati na gray. Lalagyan lang natin ng puti. Kaya may puti na po siya. Napakasimple lang po nating marmolized finish ngayong araw na ito. At ihagod lang natin ng konti. At syempre kung bago pa lamang sa aking YouTube channel, Boss Speed Painter, at hindi mo subscribe ng aking channel, please do subscribe. Napakasimple lang po yan. At tapos na po yan sa simpleng